Mga bay. Kumbati na po. Muna ito sunod ako ng mga bay, oh. Pansit ni mga bay, ha. Pansit ani ko karong mga bay kay ako rin gisuwakan buwad mga bay. Buwad ba nga pinito. Yung ako pansit ako rin gisuwakan buwad nga pinito. Akong gidog mo ko ng buwad kay buha ko ng bukog. Oy, nanghinan mo? Oh. Muni gusto na ibang gusto mga bay. Hindi loses. Jadi, pamot. Kumbati na. Jadi kini akong luto mga bay. Grabe kalami mga bay. Hmm? Huwag kalami ko siya. Ano po mga bay? Kami kinamang kung umamay kay pansit. Hmm? Akong sumakag buhat mga bay kay para kedua. Kumbati bagus. Pansit mga bay. Ano kayo? Grabe naman ang mga bayo. Hmm? Wala na ako nilagyan ng sabaw ang pansit mga bay kay para igigil po ang sabaw ini. Ayun. Ayun. Dapat mga bay. Tara. Diba? Ako ibili na lang bagus mga bay kay hinay sa naon. Okay, low fish. Okay na.